Magandang araw mga kadiskarte. Meron tayong online collaboration with Diskarteng Basic. Si Diskarteng Basic ay isang Pinoy mukbangers na dapat din tangkilikin at suportahan. Para sa hindi nakakakilala kay Diskarteng Basic, panoorin natin ang kanilang short video clips. Grabe. So ayan, grabe, sobrang nakakatakam kanilang pagbumukbang. Saludo ako sa mga Pinoy mukbangers natin na katulad nila Diskarteng Basic. At maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta kay Diskarte at nagsusuper chat. Ayan po sila. Paki-check na lang po ang kanilang mga channel. At maraming salamat sa ating kasawlo na si Ryan's Life na patuloy na sumusuporta sa mga maliliit na channel kakatulad na kay Diskarte. Maraming salamat kasawlo, Ryan's Life. Ayan po ang kanyang YT channel. Shoutout nga pala sa mga YT friends natin dyan, kay WS Vlog, kay Priscilla, kay All About Mimi, kila Jonah GTV, kila Makayani Nako, kay Ana Agustin, kay Matthew, kay Pilar, kay James, kay Richie, kay Rhea, kay Simpleng Nanay Jen, kay Bisayang Lotong Bahay. Yung iba hindi ko na ma-shoutout, sa next time na lang po. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta. Stay safe. God bless. Love you all. Shoutout nga pala kay Jonah GTV. Please mga kadiskarte, after po nating mapanood ang aking cinematic cooking film, wag po nating kalimutan puntahan sila Diskarteng Basic.